Pag-aralan natin itong cover ulit ni Justin Vasquez, ang Heaven. So yun, kailangan natin ng capo dyan sa first prep. Madalas naman na gumagamit si Justin yan. Tapos yun, part by part yung tuturo ko dito sa intro para makuha nyo ng mabilis. No? So let's go. Mag-start tayo dito sa C. C9 or C. Basta yun, C. Ito yung pattern, sundan nyo na lang sa tab. So babagalan ko lang. So, yung ma-play ng open, itong fourth string, i-play natin yung fifth string and third string. So, kailangan yung fifth string dyan sa third fret. No? Again. And, tapos, i-play ulit natin yung fourth string and third string hanggang sa second fret. Yun, again. Tapos, i-play natin itong third string sa second fret. Slide to fourth. Then, play natin yung sixth string open. So, nasa E minor na tayo. So, C, D, E minor. Ganun. After nyan, dito na sa second part. Yun. Dito sa G, i-play muna natin itong second string. Open. Hammer, first fret. Then, move nyo na tong ring finger sa third fret, sixth string. Then, play at the same time yung sixth and second string. Hammer on, no? Ganun. Again. Sundan nyo siya ng third, open. Second string ulit. Then, back to first fret, itong second string. Ganun. Tapos, slide left in third. Back to C. Tapos, i-play nyo ulit yung fourth string. Ano lang. So, ulitin natin itong intro sa simula. Then, after nun, ulitin lang natin yung pattern sa una. Tapos yan, ganito naman yung gagawin nyo. So, babaguhin nyo yung pattern doon. So, once na na-play nyo na itong E minor, ay kasunod nyan, piplay nyo ulit yung third string. Slide, back to second fret. Then, pull off. Again. Ganun. Then, hammer. Tapos, sundan nyo siya ng fourth string. Again. Ganun. Tapos, pwedeng hammer or slide. Yung first string, second fret to fourth fret. Then, last chord natin itong D sus 9 or yung D11. Dito sa verse natin guys, turo ko na lang sa inyo yung mga tamang placement, mga daliri natin, no? Sa bawat chord. Kasi binobroken ni Justin Vasquez yung mga normal na chord lang. Gaya na ito sa G. Imbis na ganyan, ito yung gagawin nyo. So, ito lang i-play nyo, yung 6th string, tapos mute 5th string, open, open. So, yun lang i-play nyo, yung 6th, 4th, and 3rd. Tapos E minor, pwedeng ganito yung gawin nyo, E minor 7. Yan, pwede nyo na ito yung 5th string dyan. Kay Justin, ganito naman yung ginagawa niya. Yan. So, ito na yung naka-press yung 2nd string sa 3rd fret. 6, open, open, 3rd.
kayo na bahala kung ano yung script niya dyan sa dalawang yan. Then sa D naman ay ganito. So ilang i-play natin, yung 5th, 4th, then yung 3rd string open. So play muna natin yung part na yan. Lock. Tapos yun, i-play nyo ulit yung 4th and 3rd string, then slap. Then E minor, pwedeng ganito. Yan, play nyo lang yan. Tapos yun, play nyo ulit yung 3rd and 2nd string naman ngayon, then slap. Then D, slap. Tapos play nyo ulit yung 5th and 4th. Tapos nandun yun ng 3rd. Then slap. Then 4th string. Bago na tayo ng chord. A minor 7. Tapos E minor 7. Then F major. So ganyan yung finger position. So first, mute, third, second, then first. Tapos yan ulit yung D11. So ang pattern, magbabago ng konti. So dadagdagan lang natin siya ng isang flapping pattern niya. So and what's the last slap niya siya? So sundan niya na siya ngayon nito. 3rd and 2nd string. D minor, same pattern. And then F major 7. And dito sa D11. Sa una, i-play lang natin itong 5th, 4th, 3rd, 2nd string. Tapos sa pangalawa, yan, kasama na yung first string. So, kailangan mag-ring siya, no? Yan, panas maganda ang pakinggan. So, yan, play ulit natin sa simula itong verse natin. Let's go! Dito sa second section ng verse natin guys, may tatlong chord tayo na ipi-play dyan. So, ito munang play natin pagkatapos ng F major 7 yun. Let's go. Yan. So, play lang natin yung 6th string. Tapos, huwag nyo natanggulin ito. Dalawang yan. So, play natin at the same time yung 6th, 4th, and 3rd. Tapos yun, open nyo itong 3rd string. So, re-remove nyo lang middle. Then slap, then balik. So, play nyo lang doon sa part na yun, yung fourth and third string. Yes. Yan. Tapos ito ulit na D chord, fifth and fourth string. Tapos may counting pulse. Then, kasunod doon itong C sharp, minus 7, flat 5. So, fourth, fifth, fourth, and fifth. So again, play muna natin itong second part ng verse natin. Tuturuan ko muna ulit sa inyo itong first part ulit ng chorus natin para mas madali lang na. So, magsisimula siya dito sa C major 7. Sustun. So, kung yun ay playing second string dyan, ito lang. Fifth, fourth, third string. Tapos D. Yun lang ulit. Fifth, fourth, third string. Tapos E minor. Pwede ganito. Or ganito. Kaya nang bahala doon. Tapos yun ulit, yung G, same lang ng verse. Tapos may passing chord siya na B minor flat 6. Ito lang. So, fifth string, second fret, open. Open, tapos yung pare. Ring finger, second string, third fret. Tapos yung C. Ito lang, i-play nyo ulit, yung fifth, fourth, and third sa C.
D, E minor. Yan, yung pattern dito sa E minor, same ng verse na. G, slap, passing chord. Dito, piplay lang natin yung apat na string niya. Sa C, so after nyo ma-play itong tatlong string na ito, susunodan nyo siya ng 4th string. Tapos, then susundan nyo ulit, ito, 5th and 4th string, then D, tapos E minor, in heaven, another D, and may konting pause siya sa dulo, no? 3rd string, open, tapos passing chord, B minor, yung B minor broken yan. Pwede rin naman ganito, yung bar, B minus 7. So yun, play natin ang buo itong first part ng chords. Sa second part ng chorus natin, yun pa rin naman yung chord and pattern. So, ito lang yung babaguhin nyo sa dulo, yung last chord natin na D. Babaguhin natin yung pattern dyan. So, ganting gagawin nyo. Tapos, papasok na bigla yung interlude niya. So, ganun diba yung ginawa ni Justin dun sa part na yun, no? Play natin. At the same time, yung 5th and 4th string. Tapos, 4th string ulit. Sundan yung 3rd string. Then, 5th and 4th. Then 3rd, back to 4th. Yan lang. Okay? Interlude, C major 7. Downstroke and hammer, 2nd string. Play yung 1st string. D minor 7. Downstroke ulit. Tapos play nyo yung first string sa third fret. Kung kaya nyo gawin to, yan, i-bar nyo yung middle. Pwede rin nun yun. Pero kung hindi, yan, lipat nyo na lang yung ring finger nyo. Tapos, A minus 7, downstroke. Hold. Tapos yung D. Play yung 5th and 4th. Then, third string. So again, play natin itong second part ng chorus. Sa second verse naman guys, kasi same lang naman yun ng unang verse, so ulitin nyo na lang yung pattern ganun din sa chorus. Basta i-memorize nyo lang yung unang part, madali nyo na lang ipi-play itong second part natin, no? Kasi yun, diretso na tayo dito sa adlib niya. Pero bago mag-start yung adlib na yun, ganito yung ginawa ni Justin Vasquez sa last chord ng second chorus natin. Itong D. Yan, dinagdagan niya ng pattern yung ganyan. Again. Tapos, 4th string, hammer on, 2nd fret. 3rd, then back to 4th. Yun lang. Then, dito na, papasok na yung adlib. So, same lang na pattern sa intro. Tapos, yun. Ito lang yung pinagbago. May dinagdag siya ng ganito, riff. So, yun ulit. Hammer, 4th string. Sundan nyo siya na 3rd and 2nd string. Madalis yan guys. Okay? Slap. Yan. Tapos G. Yun. Play lang natin 6th and 2nd string. Hammer, 2nd string. Tapos sundan nyo siya. Dalawang beses nyo. 2nd string. Move nyo lang sa 1st fret. Slide.
chapter 3. As yung C, plain lang natin yung fifth and first. Then, yun. Ulitin natin. Sa second part, ulitin lang natin yung pattern. Pero dito, pagbabayin natin ng konti. Mabilis siya, no? Slide. Explain ulit. Then, yun. Maybe 10 yung bass note. Ayan, slap. Tapos yung ulit yung pattern. Tapos sa dulo, ganito yung ginawa ni Justin. Down. So, hammer, fourth string again. Third string, hammer on. Slide. Then back. Pull off. So, play natin ang buo itong unlit. Guys, yung outro natin, ulitin nyo na lang yung chorus, pero bagalan nyo na lang siya para it's okay kung gan. Sana yung nagustuhan nyo, no? Don't forget to like this video. Subscribe na kayo sa aking channel kung bagong pala kayo dito. At yun, kita na lang sa next tutorial natin. This is Gambayan, and peace out.